This is what we're having ng introduction. So, paklay with mais, ngoyong and togi. We have beef, humba, egg, nilarang. So, we'll see unsa ni atong kalaki. Ngaon ta. You? Dok, pwede ako i-move dire mong drink ha? Kung makagalos. Bago nagbutang na. Kana. Subukan sila mami diri na 600 pesos ra ka pili sa ano bang pili? 1 to 8 extra. Kasi Coke Zero na ay zero. Kung wa ay nalang kung naa na kana Coke Zero. Coke Zero sa ako. Coke Zero. If not, if wala, okay lang. Kasi bisa wala ko eh. No? Wow. Wow. Zero na gulaan. Kaysa naman mabayron ka, parehan yung Alonso. Pero na ako sa kayo. Bayad doon ako. Ang ita kagwa, mabayron ka. Sabi nga, Coke ha, pwede na Coke. Zero or regular Coke? Regular lang. Nakuha ko. Hindi ko ba na Coke? Ako. Santo rin. Kayo, my God, kayo. Ako ba ang tao na ko? Kasi hawon nun. Hindi ko gihapon? Or lain niya? Ako sa Saturday Sunday, hindi mo mag-ride. Hindi lang na rin. Ako na po, pan-pan. Ano naman? Ako tag-saging. Grabe ka. Sugo. Sabot. Huwag ako. Pero mau gituhan, dili to daot ha. Mau gini ang nasa ha. Kasi tayo ito ko yun, yung lakaw, walang open, Wala ka rin. Pag one shift na lakaw, kung hindi na open, walang open na mo. May one shift hindi. Yung pa tayo. Napunta na sa open. Palo ako ng bota. Burger maglamig. Pag meron ng bota, palo ako. Ano dito sa yuta ang first shot. Para yuta. So, magsigil yung palo ako ba dahil? Ano pa kung telepon sa balay? Work from home, basta ako na open sa line. Logical. Ano naman yun? Ano naman siya? Ha? Ano naman nga naman? Dapat mo tayo landline. Ano yung lutaw pa ba? Landline mo dito. Pero tapos ako yung usok bakit pag tubang kansin makasakit siya yun. Hindi ko na na-open. Tanawa na. Mga tip na pala. Parang nang repent. Oo, yeah. Kartalan lang. Kailan na sila? Yung hilong wala yun. Nagano? Di ba sinasin ko Yung sa Magulia. nawag siya. Pagpigil siya na balik. Ang doktor na lang abin dito. Okay naman yung Herbert. Messenger. Naka? Tagay na ako din. Pwede siya na pala yun. Messenger niya ba? Ha? Messenger na kasi ito. Messenger niya ba? Message lang. Di ba na? Bigla na. So namin nakita yung Santori eh. Guru na ako pala. Ikaw rin. Binuguro ka mo. Dili guru ko pala. Apelido. Sa komentary sa mga melgo. Binirong chef. Apit mo nawag ko na. Herbert Sabella. Warning yan tayo mo daan ha. Dahil lang yan eh. Sikat chef. Ano sikat chef na ko? Ryan Cruz. Herbert Ryan Cruz. Hindi mo nag-inom ng toxic. Tawagan siya pa. Bisalo ka parat. Kata makasto ha. Matun tanya kata doa. Ang? Nahumbak ng beef. Lami. Basta tambok lami yun na. Beef man. Isa ko sa tambok lami yun na. Oh, naipaniwang win. Naditambok na paniwang. May lami. So ikaw ang obdiksyon nga white ko, no? Iwang. Di ba ang lami?
Because there's also an explanation to that. Hindi, ang scientific explanation na explain na. Explain? Ito may nakasapat ko, no? Apa? Yung rin nakasapat. Number one, it makes the meat tender. Without fat, tough. Especially if the fat is located intramuscular Ang rather marbling. than intermuscular. The marbling. Oo. Marami sa kapilipunan ng mga galing na hapon pa sa airport. Sabi na din, sabi ba din sa mga nagsintuan eh. At karoon, wala ko order ang tag. Kawali. Sabi na puso. Sa kawali. Number one yan, kawali. Kawali, player. Kawali pa, kawali. Nasandan ba sila? Ayun na silang supplier. Kape no? Oo. Wala ko nagtintin yan. Nalilinin mo. Ako na ba? Hindi mo nalilinin. Kaya mato ko kaya. Supposed to be dire. Hawakin ang tehimok sa turisok. Parehas sa kwan. Parehas sa... Lukat sila karaan ba? Guadalupe. Arano. Arano? Dami din yung tawagan. Ikaw kung siya tingin mo sa turismo na to. Ha? Kayo. Hindi, magkano ako. Kurang niya ko. Ano ka na, pinabot na ko. It does not make the sausage. Sure niya ka. Pana, ako yung pinagdan sa tawa. At isa kuhang na lang niya. Isa na proposal ka na kasi. Or mo kung sila na lang. Kami magpinda. Anong papa ni Paco? Na yung mga ready. Pili lang sila ang pack. Mother. Margot. Oh. Ito na itong dessert is the avocado cannoli. These are the guys who made our desserts, the Pastry Guild of Cebu. Restaurant. Oh, lami kayo mong dessert. Properties which I know every one of you is some of them familiar na kay Manila. So you might be wondering why Former are they here. It's part of our collaboration Chef Ludi. to work with the Pastry Guild team for our entry to Cebu Food and Wine Festival. And please allow me to pass on the mic to the president of Pastry Guild, Chef Alan. Woo! That's Chef Alan, by the way. So, on the mic is Chef Alan, the president of Pastry Guild of Cebu. Great afternoon, great afternoon to everyone. My name is Chef Alan. Currently, I am working with the other company in Cebu, in Mactan, under Crimson. Okay, on behalf of the Pastry Guild of Cebu, I would like to thank the Quest Hotel Cebu and the organizers of the Cebu Food and Wine Festival for bringing us together to celebrate the rich culinary heritage of Visayas. For the past 24 years, I have the privilege to travel the world as an executive pastry chef, working with multinational local brands and experiencing different cultures and cuisines. Yet no matter where my journey has taken me, my love for Filipino desserts has never faded. That passion inspired me and Chef Gabriel to found the Pastry Guild of Cebu, which today brings together pastry leaders from hotels, resorts, restaurants, and pastry schools across the entire province of Cebu.